yun. Yun. Ano to? Yun yung may crater na yun. Ito pala yung likod ng tao. Ano to? Simbahan. Salamat. Hindi yun. Yun. Ano to? Yun yung may crater na yun. Ito pala yung likod ng tao. Ano to? Simbahan. Guys, kuruto yan ang palace in the sky. Palawan na yun. Pwede frame mo dyan yung photo, Mari.